Matagumpay na isinagawa ang Memorandum of Agreement signing sa pagitan ng Prime Water Infrastructure Corporations at Hanabana Construction and Equipment Corporation kahapon, ika-10 ng Abril taong kasalukuyan, na ginanap sa Governor's Office Conference Room kung saan nagsilbing saksi si Governor Ricardo Dong Padilla, Chairman ng Public Utilities na si Board Member Rodolfo Polgache at Camarines Norte Water District Board of Directors at General Manager na si Engineer Froilan Bong Villanus. Sa isinagawang maikling programa, nagbigay ng maikling mensahe sa Board Member Polgache bilang panimulang pagbati. Kami pong lahat ngayon ay tulong-tulong kami ngayon sa ating pong governor na kung saan naman nakikita naman natin na gusto niyang maresolveran ang problema natin sa tubig. At higit sa lahat, palagi po natin nakikita, palagi natin nararamdaman, at palagi natin narinig ang problema ng tubig na ito. Lalo po doon sa mga subdivision, lalo pa doon sa mga barangay na kinakita ng additional water connection ng ating pong Prime Water CNWD. At sila po ngayon ay nagsasuffer dahil sa kadahilan na ang lumalabas sa kanila, kung hindi po air, kung hindi hangin, ay maputik na tubig. Palagay ko naman po ay mababawas-bawasan ang ating pong problema sa tubig. Kung hindi mariresolveran, mababawasan ang problema nito. At hangad ko po na sana po doon sa mga hindi nasiservisan na mga tubig na ito, ng serbisyo ng tubig na ito, ay makarating na po sa kanila ang dapat na serbisyo ng ating pong Prime Water CNWD. Ipiniliwanag naman ng Hanabana Vice President for Business Development Ramonito Saguksok, aabutin ng 6 na buwan ang pagtatayo ng infrastruktura at sa unang 2 linggo ng kanilang operasyon, malabo ang tubig na lalabas sa mga gripo sapagkat magkakaroon ng flushings o paglilinis ng mga namuong sediments sa mga tubo na magdudulot ng paglabo ng tubig. So again, ang akin pong panawagan sa lahat ng atin pong mga consumer, please give them the chance. Yung 6 months, I think, kung nakapagtiyaga tayo ng ilang taon, kung nakapagtiis tayo ng ilang taon, what is 6 months? Para intayin natin na matapos yung infrastructure, matapos yung kailangan gawin so that we could have the necessary supply. At kapag may supply na, baka maiinip na naman kayo at sasabihin niyo may tubig nga, malabo naman. Again, what is 2 weeks? Kung 2 weeks lang naman ang flushing time, 2 weeks, konting haba ng pasensya. The most important thing now is we have seen the light at the end of the tunnel. Sinabi rin niya na bagamat sila ay witness lamang sa MOA na ito, ang lokal na pamahalaan ay susuporta sa kanila. We may be not part of the signing. Siguro, I will sign as a witness. Pero makakaasa kayo that the local government will always be here, will always be there to support all the undertakings, making sure that whatever endeavor we are to engage in, the local government will always be there to support. Aasahan ninyo, you will not be extorted, you will not be corrupted. Instead, you will be supported all along and all the way. Para sa Totoo Balitang Camarines Norte, Rona Vega, BCN Bicol.